kabeshi, kumusta po kayong lahat? So, for today's video, gagawa po tayo ng isang very well-known na ginagawa ngayon at nagtitrending sa YouTube. Pero this time, it's not about yung mga sumisikat na sa own videos lang natin. So, gagawan natin ng reaction. Bakit ko naisip to? Wala akong maisip na gawin pa ngayon na i-content. So, ito yung pumasok sa isip ko. Namimiss ko kasi yung kapatid ko tsaka yung pamangkin ko. Si Raymond tsaka si Alden. So, kanina habang nagpapaantok, nanonood ako ng mga videos namin. Tapos, binalikan ko yung mga old videos ko. Kung makikita nyo, lagi ko silang, mostly sa mga videos ko, kasama ko sila. Noon, hindi pa nag-create ng YouTube channel si Raymond noon para kay Alden. Okay, so, sa family natin, hindi natin may iwasan. May pinaka-close tayo, tsaka may pinaka-least na ka-close na kapatid, diba? So, dito, masasabi ko yung pinaka-close kong kapatid. Since siya naman talaga yung nakasama ko noon sa puder nila, inang, tsaka si tatang. Close talaga kami dito ni Raymond kasi, nung college ako, tapos high school siya noon, nakikitabi yan sa pagtulog. Malalaki na kami noon, pero tumatabi pa rin siya sa akin sa pagtulog noon. Tapos, alam mo yun, yung nagkukwentuhan kayo, tapos minsan nag-iiyakan, nag-share kayo ng mga pangarap niyo sa buhay. Ganon lagi nung nandun pa kami kila inang tatang. Dalawang kwarto yung bakante yun. Ako dun sa isa. Tapos si Raymond dun nun sa isa. Pero kadalasan tumatabi yan siya sa pagtulog sa akin. Nakakatawa nga pero ganun talaga kami. Super close kami na magkapatid. So, naging habit na namin yung, kung napapansin nyo, kahit ngayon, ganun pa din, hindi nagbabago yung treatment namin sa isa't isa kahit may kanya-kanya na kaming pamilya. Dati pa naman talaga wala pa sa isip namin yung pag-YouTube. Siguro na-inspire lang kami dun sa mga napapanood namin sa YouTube. Madalas namin pag-usapan nun si Auntie Bangit, sino pa ba? Si Erica Embang. Mostly yung mga nakakatawa ng mga YouTuber. Tara, panoorin natin yung mukbang challenge with the prize namin ni Raymond tsaka ni Alden. Sana mag-enjoy kayo mga kabeshi. Eto, magre-react lang tayo dito. Nagugutom ka na? Ang tagal kasi ni tita mag-introduce Sige na. Pagka-oras tayo makabsat. May kayang taag mukbang challenge tayo. Okay, para maintindihan po tayo ng mga kabeshi natin dyan, magtatagalog po tayo. So, bago natin simulan yung ating mukbang challenge, konting trivia lang po. Mukbang ay hango sa salitang Korean. So, ano po siya? Pagkain sa harap ng camera. Ayun. Gets? Let's go! Let's begin the mukbang. Mukbang challenge with Alden. Alden, ano ka? Hindi ka po. Si Alden hindi ba masyadong mataba dito? Tapos ito yung mga kain. Ito siya. So, dito, ito, may kwek-kwek tayo. Tapos, squid ball, kikiam, calamares, tapos, anemic na isaw. Tsaka, may pansit canton tayo. Ito yung sausawan. Calamansi juice. Okay? At ito yung makakasama natin, yung gwapong-gwapong kapatid ko. Feeling enchong di, pero hindi naman. Tsaka yung aking pamangkin, nagutom na raw. Mag-try ka na nga lang. Okay, so ano pa bang ginagawa natin? Let's start!
Ito guys, yung kakainin namin. Diyos ko po Lord. Kaya ko kaya? At ito po yung sa kapatid ko. Ito naman sa pamangkin namin na nakikimukbang. Parang hindi ko kayang kainin ko, makakalahati lang ako. Weh, kilala kita. Meron pa natira dito. So, paghahatihan namin yan mamaya pag naubos namin tong nandito sa pinggan namin. So, guys, magsisimula na tayo. Okay, in 1, 2, 3, go! Ito kahit mas kato. May bagnet. Wala, pag hindi naman nalaw, bibigyan natin. A few moments later. Wait lang ha. Kuha siya ng kanin dyan. Hindi siya nakontento dun sa minumukbang namin. Guys, mukhang may mananalo na. Batid ko, sadyang matapal yan. Bayan niyo ako. Nilaglag. Alden, gusto mo ka Alden? Gusto kumakain lang sa Pagkain. Strong. Laki ng muscle. Hindi na kayo. Patadala ko kasi baka hindi na Naanghangan. Guys, tutulong natin si Kung Kung. Ginagawa mo. May sikong pa naman ako. May step to. Bakit ako? Hindi pa nakalahati. Ang laki ng soup. Hindi pa nakalahati. Lord. Ayan po ba? Tignan nyo, oh. Tumutulong na yata yung sipon ko. Tignan nyo naman. Pamis na ako, oh. Sobrang anghang. Diyos ko. Sweet and spicy. Alden, kaya pa? Isa na anemic. Iso na anemic daw. Kasi nga naman, oo. Tignan mo naman yung kulay puti.
Mukbang. Hindi maubos ang dami. Parang maunahan ako natin. Punta na lang sana ako na mawawalan ka kami ng natin. Hindi daw mag-isa dito. Ano yung isaw? Pagka ako lang habang alam kasi ikaw? Apa? May dito pa ako. Ay? Hindi yung lipstick. Siyempre hindi tayo papatalo, di ba? Yung 500, panggatos at saka ano yun, pampers. Itong malaking basit kanto na to, isusuko ko to. Kasi wala na, konti na lang yun. Tignan nyo. Wow! Tibay. No? Wala pang pawis. Wow! Malapit ang kulo tayo sa tungko. Parang kumukusin to. Kailangan ko magandang. At lalo mas kailangan kong ubusin to. Konti na lang, oh. Ito na lang yung diferensya. Na, kasi mapapasok na mga. Manalo na tayo. Wait lang. Pero pa din, oh. Tuloy tayo. Itlog mo pala dyan. Wala na, talo na. Kung may manok na pula, eto. Itlog na pula. Hindi. Ano? Itlog na kahel. Buglo? Yeah, nanonood daw. Sorry naman. Wala na, talo na siya. Tignan yung pinggan niya. Nanay. Talo na to. Paano? Sinuod. Ayan, oh. Nood ng nood. Tignan mo yung pinggan ko, oh. Yung kaninang dami. Wow! Ito. Ay, wala. Malapit na. Malapit na sa katotohanan. Doon ka ako sa buhanan. Tayo ko pa ito. Tumuko pa nga kasi paubos niya ako. Malapit na ako kung maibos eh. Malapit ko nang maubos. Ano naman? Ginagawa mo. Sayang. Tumuko ka ng kakawan. Maubos ko na. Kaya ka lang. Lord na nagtubo. Ito na kung ay, monster na rin. Grabe talaga. Alam na. Awa. Hindi talaga makakakalit.
guys. Ito. Meron pa sa kanya. Meron pa, hindi ko na talaga kaya. Alam nyo guys, yung pagkain ng mukbang challenge, parang pag-ibig lang yan. Teka lang, buhok ko. Ano ngayon? Sorry na. Ayun na nga, mabalik tayo na. Hindi ko Istorbo ka naman sa hugot ko. Hindi daw niya maabot, Diyos ko Lord. Okay. So yun na nga, guys. May nanalo na. Nagpatalo tayo kasi. Hindi ko na talaga kaya. Ganito yun eh, yung pag-ibig, ano? Parang mukbang challenge lang yan. Kapag hindi na kaya, huwag nang pilitin. At sa buhay, talagang may nananalo at may natatalo. Kaya move on na lang pag may time. Okay? For the win, si Raymond, ubos. Si Alden, pinakatalo. Wala. Saka ito yung akin. Hindi ko talaga siya naubos, guys. Sinubukan ko pero hindi ko na talaga kaya. Hindi ko malit. At ngayon, dahil nga yung ating challenge ay may prize at si Raymond ang nanalo, ito na po. Nandito po sa wallet ko yung premyo niya. So, ibibigay natin para naman maging fair tayo sa laban. Okay? Oops, dollar naman. Teka. Ano yun eh, anting-anting ng pitaka ko yun eh. Ito siya guys. Legit, 500. So, ibibigay na natin. Anong masasabi mo, Caps? Ikaw ang Thank you. nanalo? Dahil libre na nga yung pagkain. May price pa. 500 pesos. Thank you. Diba? Nabusog na may pera pa. Kaya kayo guys, kung nagustuhan niyo yung video na to, mag-mukbang challenge kayo at yung pa-premyo. Para syempre mas exciting, may exciting. Exciting. Sorry na. Para mas exciting, magpa-premyo kayo, no? Okay. Para ma-challenge yung kasama mo. Yes. Alden, may sasabihin ka? No. Okay guys, dito na po nagtatapos ang aming mukbang challenge. Sana po nagustuhan nyo yung aming kinadorbab. Ilocano. Hindi po yung katakawan namin. Tingnan nyo naman yung mga katawan namin. Oh, ebidensya. Hanggang sa muli guys, para sana marami pa tayong challenge na magagawa. Kung nagustuhan nyo to at may mga gusto kayong ipagawa sa amin na challenge, okay, comment down lang kayo sa baba ng video natin. Tapos, don't forget na mag-thumbs up, okay, aside from pagko-comment. And then share nyo po para makapagpasaya rin tayo ng ibang tao. Tsaka kung bago ka sa aking channel, don't forget to subscribe po. And click the bell button para laging updated. Maraming salamat. Yun lang. Thank you. Goodbye. Bye-bye, Alden. Bye-bye. Bye-bye! Ayan, so ayan lang po mga kapatid. Sana po nag-enjoy kayo sa napanood nyo. So yung video na to is nakuha po siya nung kalakasan kaya tang maglihi nun. I believe September, October. Magto 2 months. 2 months na akong buntis noon. So, ang dami kong cravings noon. Kaya yan, puro pagkain yung nasa utak ko. Salamat po. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Oh,